Magandang araw po muli sa inyo. Ako po ay magre-repair ng sapatos. Ito, Aldo. Ito po, maganda po siya. Maganda pa. Kaso ang problema, ito, bakbak na yung ano. Ito, bakbak na. Ewan ko kung kaya ko pang repairin to, pero susubukan. Ito siya. Ito yung gamit ko pang repair. Pantatapal ko siya. Tapos ito yung pandikit, puro 5. Ito po siya, babakbakin ko na, ay re-repairin ko.
sira, na-repair na. Kita, kaso meron pa ng konti. Matatago na siguro yung palasintahan. Wala pang butas. Pwede na magamit. Okay na, na-repair ko na siya.